Hark the angels, seven dwarfs, glory to seven dwarfs. What's up, what's up, mga kabayan? We're back in the game! Nagbabalik kami, motherfuckers! Yes, my friend, comeback is real! Andito na naman tayo sa isang panibagong reaction. Ang gagawin natin ngayon is ano yun? Reacting to our top 10 shows on Netflix. Yes! Wow! I-react natin yung mga... Ang tanong, may Netflix ka ba? Account? Oo. Baka hack. Yes, yung mga friend. Netflix dyan na hindi talaga legit na sa inyo. I-ano na yan. Oo. Okay lang din naman. Okay lang din naman kasi mayaman naman na si Netflix. Oo. Okay, my friend, by the way, nakikita nyo tong bagong merch natin. Yes. Shout out to si Akala Clothing. Lang. Akala Clothing. Yes, my friend. Shout out to you, Jerwin. Shout out to you, my friend. Kung gusto nyo magpa-personalize na t-shirt nyo. Tote bags. Yes, my friend. Link in the description box below. Yeah. Kung gusto nyo naman magpa-customize ng mga denim jackets, bag, shoes, and ano pa ba? Leather jackets. Pa-customize nila yung mukha nila. Kung gusto nyo ilagay yung mukha nyo, yes. Or si Jordan, dun sa damit nyo, denim jackets. Link in the description box, my friend. Yes. DXB Custom. DXB Custom. So, let's start. Let's do this! Ako, magbibigay ako na 5 5 to 1 shows ko on Netflix. Tapos si Priki naman, magbibigay siya na 5 to 1. Hindi ko makakalimutan na tinapos na series. At saka yes. Mga movies din. Tapos i-react natin sa each shows na sasabihin natin. Okay. Number 5 on the list ko is si 13 Reasons Why. Way back 2017, yun talaga yung pinakaunang... Ayan yung pinroduce ni Selena Gomez? Yeah. Alala ko yan. Wala pa akong Netflix niya. Oh, actually, binigay lang siya gift akala card. Ko sa... Gift card lang siya. Gift card. Kaya pala ayaw mong bigay din sa One month lang siya, subscription na free. Ganun. So okay. Yung pinanood ko noon is, yung pinakaunang series is yun. Nahook talaga ako doon. Kasi bukod sa psychological series, it's about bullying. Diba pinagkwento ko sa'yo noon about bullying sa US? Ay, hindi lang sa US, sa buong mundo, lalo na sa mga kabataan. Yes. Oh. Sa season 1, yung si Hannah Baker, doon lang siya nag-appear. Pero sa season 2 and 3, wala na siya. Tsaka sa 4. Yun yung twist doon. Ikaw, anong number 5 mo? Ang number 5 ko sa Netflix, actually, more on mga anime tapos cartoons. So, kung mahilig kayo ng anime, makaka-relate kayo dito. Oo, oh, marami naman kasing millennial na nanonood ng anime. Number 1 ko is Little Ponies. Ay, joke lang. Hindi yun, guys. Sorry. The Little Ponies o kasi Coco Melon? Hindi. Tinry ko rin si Coco Melon. Pero? Nainis ako. Yung top 5 ko naman is ang nag-push sa akin para mag-subscribe sa Netflix. Ang ganda kasi niya. I mean, then, ang daming bumili sa laruan na to nung time ng kasikatan niya sa Netflix. At napaiyak ako. Yes, saka ang ganda ng pagkagawa ng anime na to. Mag-agree kayo dito sa mga Gundam fanatics dyan, yung Iron-Blooded Orphans. Gundam suit. Mobile suit Gundam. Ang haba naman. Mobile suit, so... Oo. More on na kwan sila. Yung mga, yun nga, as the title itself, orphans sila. About saan ba yan? Digmaan ng mga robots. Robots? Let's! Robots! Series ba yan? Series yan. One season lang siya. Ah. Two seasons pala, sorry. Two seasons na siya? Two seasons siya. Ah. Yun. Ang ganda. Ang maganda kasi sa mga anime sa Netflix. Oh. Tuloy-tuloy talaga. Pero ito may ending. Season 1 and 2 na siya. Oo, season 1 and 2. Back to you. Back to me, my friend. So, ang number 4 ko naman is Korean naman ako kasi alam ko sa mga may mga Korean novela addicts dyan. Dati kasi hindi ako nanonood ng Korean novela. Pero nung pinanood ko talaga to, parang na-hook na ako. Gusto ko ng marathon ng Koreans. Wow. Koreans! Koreans talaga. Ayan sa'yo, kininayo. Ganun yes, siya. Yung Korean Odyssey. Korean Odyssey? Parang yeah. Luma! Korean Odyssey, hindi ano siya. Talagang ganun talaga siya yung title niya. It's an Odyssey. Wow. Para siyang... Bilihan ng CD, Odyssey. Yung title itself, Odyssey is God's Name. Okay. Yung libro na pinapanood sa mga about sa Greek mythology. Oo, ganun din siya? Ah, yung concept niya is about gods. Okay. Ganun. It's about isang bata na kakakita ng mga...
immortal creatures. Ganun? Nung bata pa siya, pinanganak pa siyang ganun. Ah, may third eye siya, ganun? Parang ganun. Tapos yung na-inlove siya sa isang god. Wow! Oo, yung god of the creatures. May tawag sa kanya eh. Matagal na yan, yung Korean Odyssey. Pinuntahan ko pa nga yung setting nila sa Korean Odyssey. Mm-mm. Oo, may picture ako sa Instagram. Check it out, bro! Yun, yung isang ano nila doon, setting nila. Ang pangit lang sa mga Korean series kasi, sobrang haba. Okay. Maabot siya ng mga 21 episodes. What? Per season? Yeah! Wow. Pero hindi naman umaabot ng season 2, season 3, gano'n. Mm. Hanggang 21. Kaya pinanood ko siya hanggang 3 days. Wow, 3 days. 21 yun ah. Baka ako siguro isang buwan yan. Yun. Tagal ko papanoorin. Ang iko-comment ko lang sa mga Korean na K-drama, series. Mga ganyan series. Mas plado silang pabitin. Unlike sa mga Hollywood yan, series. Series na Walking Dead or whatsoever na tulad niyo. The Originals. Yun, oh, tapos Lucifer. Shoutout to Netflix, baka naman, my friend. Mm-mm. Bakit kaya yung mga titles nila, mga The Nun, The Maid, di ba? The Guilty. One-liner lang yun eh. Sila. Yung pang-apat ko is Voltron, the Defender of the Universe. Kala ko Century. Hindi. Ay, Voltron. Voltron. Meron siyang 8 seasons. 8 seasons? Yes, 8 seasons. Ano bang kwan sneak peek niyan, Tricky? Ang Voltron kasi, mga limang lions na nakalat sa buong universe, tapos nabiglang nabuo, tulong ng mga humans. Tunikwan sila eh. Twisted siya na kwento. Ang ending nun, yung pinaka-pilot nila, yung pinaka-leader nila, is Juding pala. What? Buddy. Yes. Ano yan, real talk? Real talk yun, walang joke. My friend. Tinapos ko siya hanggang 8 seasons. Yung pinaka-captain nila dun is Buding. Kinasal siya sa lalaki. Baka yung producer niya, ano, LGBT. Oh, baka nga. Pero ang ganda ng kwento niya. Kumbaga, hindi mo siya expect na ganun yung twist. Ang ganda ng humor, ang ganda ng pagkagawa. Napaka-light niya, para siyang airbender. Yes. Oh, ikaw naman, part 3. Yung number 3 ko talaga is, sa movie naman tayo. Hmm, ano kasi siyempre, pandemic noon. Hmm. Maganda talaga yung hashtag live. Alay, naiinis ako dyan, walang iya yan. Tigan yan, ganyan, ang tanga-tanga naman nun. Buti na buhay pa, siya pala yung bida. Okay, my friend. Pero yun nga yung twist dun, Tricky. Kasi syempre, ginawa nila yun at the middle of the pandemic. Kasi ang Korean talaga, pag nagpa-produce sila ng movies or series, bongga talaga. Mm-hmm. As in, inaano nila, ginagastusan talaga. Okay. Pumapatok sa madlang people eh. Kasi bongga yung production team. Oh, maganda rin yung kanya, pero yung setting niya, parang isang wala lang siya, isang di sila umalis eh, nandun lang sila sa building, nandun lang sila sa village eh. Parang yun village yung ba yung one, parang hindi building. Ang number 3 ko naman is yung Rick and Morty. Ayan, maganda talaga si Rick and yes. Morty. Hindi lang siya pang bata, pang adult din siya. Oo. Actually, yung humor niya talagang pang matanda. Hindi siya pang bata. Parang siyang Simpsons pang eh. Pang matanda. Pang Simpsons pero mas morbid yung kanya. Kasi may barilan, may patayan, ganun yung pinapakita yung paghiwa ng alien. Ganun. Mm-hmm. Which is, hindi siya pero kasi yung humor niya, maganda. Nakaka-relaxing. Oo. Oh, oh. Nagsasayi si genius na scientist na si Rick. Pero alaparad mo yung Back to the Future na... Oo, oh, parang ganun. Tama. Parang sila yung... Pag-partner doon. Oo, ginawa lang nilang cartoon. Si Rick, yung lolo niya, yung apo niya, is si Morty. Oo. Pero doon kasi, doon sa Back to the Future, hindi sila magkakilala. Ah, hindi sila magkakilala? Oo, nakilala niya lang as a scientist. Number 2 ko is si... Ko alam eh, number 2... number 2 or number... Actually, nagdadalawang isip ako sa number 2 ko. Ano? Kasi may number 1 na ako pero hindi ko alam kung sino yung number 2 ko sa kanila. Pareho ko silang favorite. Hindi kasi ako sa mga mind-blowing series. Wow, series na naman. Korean na naman siya. Yan. Hindi siya Korean. Ah, buti naman. Tapos tayo sa Korean, my friend. Okay. Either si Lupin or si Queen's Gambit. Ah, wow. Queen's Gambit. Pero ako number 1 ko na, number 2 ko na lang si Queen's Gambit. May trivia ako dyan sa Queen's Gambit. Last month, which is September, nag-file ng case itong si babae na parang dinidepict niya yung character na yun. Yung lead star? Oo, lead star. Na sinasabi nilang wala siyang nakalabang mga ibang lalaki. Parang nag-file siya ng case kay Queen's Gambit na series. Ah, ba yung totoong ano? Yes, totoong babae. Ah, bakit? Na, true story ba yun? Oo, oh, true story. Na character dun sa, hindi yung bida ah. Yung character na nakasama ni Queen's Gambit. Ah, ganun. Yung si Queen's Gambit itself, si ano pangalan? Ah, si Anya Taylor. Oo, si Anya Taylor. Anya Taylor ba yun? Oo, si Anya Taylor Jojo. Oh, bakit naman pala si Queen's Gambit? At saka si, pangalan? Si Lapin. Yung isa? Lupin? Okay, Lupin the first. Mahilig kasi ako sa mga mind suspense. Games.
suspense at mind games. Thriller. At saka si Lupine kasi, hindi mo alam kung ano magiging ending. Laging may twist, may twist yung character niya. Arsène Dupont. Arsène Dupont. Ito naman yung number 2 ko naman. Panigurado akong hindi nyo alam to. Pero mag-agree kayong matindi to. Underrated siya na cartoons, ay na anime sa Netflix actually. Underrated lahat ng mga kaibigan ko. Sinabihin ko rin silang panoorin to. Kasi yung pagkagawa ng anime niya is parang comics. Matutuwa kayong lahat kung mag-start kayong panoorin yung Scissor 7. Scissor 7! Yung humor niya, unlike sa mga ibang mga anime na mapapanood nyo, is related sa nangyayari sa present. Yung bida is assassin siya. Tapos nabigla siya nawalan ng memorya na konche. Nagkaroon siya ng amnesia. Basta panoorin nyo na lang, nagkaroon siya amnesia tapos naging normal na lang siya na tao. Tapos, ang downside niya, naging barbero siya. Pero yung pagiging barbero niya, kaya niyang kontrolin parang telekinetic powers yung Scissor. No? Ah, parang ano siya? Sci-fi. Parang sci-fi. Sci-fi siya na sci-fi. Fantasy air club. Yes, kompleto siya. Which is, nag-expand na ngayon. Ilang season na siya eh. 4 seasons na siya actually. Pero yung 4th season niya, hindi pa nire-release sa Netflix. Yung 3rd season niya, nire-release na nila. Kaka-release na. So, yung number 1 ko, kasi yung book nito, Preki, talagang gustong-gusto ko siyang basahin noon pa. Ang book kaya, yan. Alam mo naman yung favorite kong anime noon pa, si Conan. Oh, Conan the Barbarian. Detective Conan. Detective Conan! Yes, my brother. The Barbarian? Hindi. Kaya number 1 ko siya kasi idol niya to. Idol niya to. Kilala ko yan. Diba? Si Conan, si Holmes. Yes, Sherlock Holmes. Sherlock Holmes. Ano ba yan? Yung series o yung movie? Yung series. May mga movies series. Siya. Pinapanood ko na rin yung marami na kasi siyang version. Si Robert Downey. Si Downey. Downey. 13 drums siya sa Almanya. 13? Kamal naman. Hindi. Ano yung nag-sale na siya? 8 na siya ngayon. 20. Dalawa lang mo eh. Sa Kwanza Nesto. Tapos si ano na siya ngayon? Yung... The series, iba si, naman siya. Yung bida sa The Doctor. Doctor Strange. Doctor Strange. The Doctor. Diyan. Siya yung si ano, Sherlock Holmes, my friend. Paulit-ulit ko siyang pinapanood. Eh, kahit naintindihan ko na siya noona, papanoorin ko ulit. Ganun? Oo, kasi mahilig nga talaga ako sa idol ko talaga yan, si Sherlock Holmes. Eh. Hindi mo alam kung anong one. Parang siya si Lupine din. Kaya number 2 si Lupine. Pero si siya, Lupine siya number 1 talaga. Oo, magnanakaw kasi si Lupine. Kaya number 2 ko lang siya. Pero si ano kasi siya yung nagnanakaw. Siya yung nanguhuli sa... Nanguhuli sa magnanakaw. Investigator kasi si Sherlock Holmes. So, sino number 1? Number 1 ko, alam kong hindi nyo alam din to ulit. At gusto kong panoorin nyo lahat itong last at pinaka-favorite ko at saka yung humor niya is To the Next Level na. To the Next Level? Oo. Ang title nito is Child-friendly siya. And at the same time, hindi. Version nito is parang yung magkakasunod din ng Scissor 7, Rick and Morty. Pero yung Rick and Morty morbid yan talaga. Pero ito naman, hindi siya totally morbid. Slight lang, pero yung humor niya, bahuhok ka. Saka hindi lang siya more on yung comedy-comedy. May love story siya. At saka yung love story niya is napagdaanan nyo na lahat. Ano ba yan? Cartoons na cartoon siya. Ang title niya is Disenchantment. Disenchantment? Yes. Ang creator nito is creator din ng Simpsons. The Simpsons? Yes. Ang bida is mismong bi siya. Babae siya pero bi siya. Baka yung producer ng LGBT. Oo. LGBT. Bakit yung mga tomboy LGBT? Yung babae dun. Yung bida dun, yung character, yung pangalan is si Bean. Bean, meron siyang dalawang kaibigan na which is si Elfo at saka si Lucy. Yung si Lucy is galing sa impyerno na nakatakas lang pumunta sa Earth. Tapos si Elfo is half elf at saka half ogre. Cyclops? Oo, ganun. Hindi ko alam po paano mabuo yun. Nagtsorbahan yung isang napakalaking tao sa napakaliit na tao. Ay na monster at saka yung elf. Nimbago siya, nabuo siya na ganun. Ang ganda ng twist niya, yung kwento niya. Per episode, para siyang movie. Yung humor niya, matindi. Tapos, freaking hindi na natin binanggit si Squid Game, yung box office ngayon. Nga pala, si Squid Game. Siyempre, maraming may gusto niya kasi number 1 siya sa buong mundo. Rated siya ng CNN na most watched series sa buong mundo. Oh, hindi lang sa Netflix. Oh. Kasi syempre na-download na 'yun sa ibang sites. Oh, may CD na rin 'yan. Sa Cartimar. Sa Pasay. Minsan nga, ilang episodes ba 'yan? 9 lang siya. 9 episodes lang siya. O yung nasa pirated mga 10 episodes. Okay, mga kwan siguro 'yun, 20. Bakit? Yung una mahaba-haba. Syempre may mga cut-cut 'yun eh. Paulit-ulit 'yan. Shout out! Yes! Yes, my friend. Yes, kailangan natin
shoutout ang mga kating friendships. Friendships. Ano pa shoutout ba sa atin? Parang wala nang nagko-comment sa atin. Hindi, wala. Nowadays wala naman, pretty. Pero i-shoutout mo na lang kung sino yung fan mo. Shoutout kay Master, pagpatuloy mo lang 'yan. Ah, shoutout ko pala ang JK Sweets pa rin. Yes, my friend. Order na kayo online. Yes. Link in the description box again. Yes. At saka kung gusto mo magpa-shoutout, comment lang kayo. Comment lang kayo.